jurisdiction at mabigyan mo ng opportunity yung tao to defend himself. Very quick last question sa akin po, Secretary Gabari, if you will. Mga properties po ng Kingdom of Jesus Christ, KOJC, sa Amerika, mukhang pupupiskahin o at least lalagyan ng list ng US government. Can they put the properties of KOJC here in the Philippines under a lien also na hindi pwedeng ibenta, kasi parang it was parang fruit of poisonous tree, parang gano'n. Well, yung mga properties, Peter, na nandun sa US, ay siyempre kung pwedeng i-levy yun, no? Pwedeng iatas ng court sa US. Kasi nako naman yung properties and it's not because of the extradition treaty. It's because of the US law. Applicable. Ngayon, paano yung mga properties dito, no, na nasa Pilipinas? Ngayon, depende yun. Kung ba mga properties na pinag-uusapan natin, yung ba yung proceeds of the offense committed to the US? Yung ba ay, kumbaga, may pinalaman yun sa mga kaso na kinakaharap ng defendant o yung appeal sa Amerika? Yun ay isang issue na ang mag-resolve ay yung extradition court natin dito sa Pilipinas. No? Tapos yan ay kasi magpapile ng Department of Justice ng petition for extradition in a local court, the regional trial court sa City of Manila. So kung mayroong application ng US government para ma-attach or pagsamantala ay ma-free yung mga properties ng defendant, kami kinalaman doon sa kaso in the US, then it is within the discretion of the domestic court where the extradition is pending to resolve or to draft the petition for that. Okay, very good and very enlightening. Secretary, maraming salamat po sa inyo. Talaga naman, Peter. Okay, Secretary Bernardo Guevara ng Department of Justice, always a pleasure, sir. Meron tayong report. Ika-12 anibersaryo ng tiniguriang Maguindanao Massacre. Binubulita kayong detalye ng report nito mula kay Patrol 46, Johnson Manaba. Ng Apo Johnson. Yes, Boss Peter Enrica, magandang hapon. So, ba't ng phone mo o iPad? Magandang hapon mga iPad. Muli pong paggunita ng mga kapatid natin sa pamamahayag ng tinaguriang Ampatuan Massacre. Nagsama-sama mga miyembro ng National Union of Journalists of the Philippines o ng NUJP dito sa Rosas Park sa Quezon City. Gamit ang whistle ng mga pino, sabay-sabay na nahimay kanina ang grupo bilang simbolo ng patuloy na pagkipaglaban para sa 50 biktima ng Maguindanao Massacre. Ito na ay ika-12 taon matapos ang malagim na yugto sa kasaysayan ng pamamahayag sa Pilipinas kung saan 58 pinagpapatay ng private army ng pamilya Ampatuan sa sitio Masalay, Barangay Salman sa Ampatuan, Maguindanao, kabilang dito ang 32 mamamahayag noong Nobyembre 23 taong 2009. Sa record naman ng Center for Media Freedom and Responsibility o CMFR, sa 100 mga akusado sa krimen, 117 pa lamang na isalang sa paglilitis at mayroong lamang 43 nagkaroon ng conviction noong December 2019. Walang po sa mga akusado ang hindi pa nasisinasahan at 75 ibabahan na natiling at large. Tapos naka-record ka pala, tapos ang buhok. Hindi ba nakikita yung tsura mo sa mastermind sa krimen na sinagatuan Balapatuan Jr. at Zaldi Ampatuan para sa 57 counts ng murder. Hindi sinamasilang ang pagkamatay ni Reynaldo Gomay dahil hindi pa rin nakikita ang kanyang mga labig. Muli yung mga inilusan ng NUJP ang kanilang mass media rice. Di pa naubos. Konti lang yung rice mo. Konti lang. Busan mo. Ay mapupunta sa depensa ng mga Filipino journalists na inaatake sa pagpapal sa kanilang pagkulit. Nagariin ang panalangin ng grupo sa pangunguna ni Father Richie Salgado mula naman sa Order Carmelites para sa kapayapaan ng mga biktima at justisya para sa kanilang pamilya. Naging payapa naman ang pagulita ng NUJP sa ika-12 taon ng Ampatuan Massacre.
Johnson, manabat ng live sa panalo ng Teleradyo. Sumusabaw. Thank you, Johnson. Basta may nangyari, nakareport agad sa Teleradyo. Daming pagmamalik pagkatapos ng ilang para na makakaayan natin po ang ihing mamulo ng Philippine Bar Association si Attorney Rico Domingo at pag-uusapan natin, bakit nga ba na-delay, na-postpone, hinigin muna yung probe o investigasyon ng ICC sa drug trafficking sa Pilipinas? Yan po ating pag-uusapan sa pagbabalik na pasada sa Teleradyo Worldwide 5:52 p.m. Bagong Bear Red Choco Milk. Sabi mo muna eh. Re-record siya. Rice ka pa? Like ice, it's got 19 natural ingredients that help grow back men and women's hair naturally. True. I don't believe you that. I know, right? Nabubuhos mo lahat araw-araw.